Ayun guys, good morning. Ayan. Ayun nga pala si Kuya Noy. Siya yung magiging ano natin. Siya yung magiging tour guide natin ngayon. Papunta doon sa Lingayen. Siya ang ano sa atin mag-drive. So, di ko pa kasi kabisado dito. Magpo-performance na ako ngayon pa lang ako pupunta ng ano. Ang dagat. Ayan, kung kailangan nyo ng tour guide, ito si Kuya Noy. Pagka ano, lagyan natin yung contact number kung kailangan nyo pagka nandito kayo sa, ano, sa parting ano, Pangasinan. Mabot tayo. Oh, shout out. Shout out po. Oh, baka may gusto kong batiin. Nagbibinta ako ng pandesal. walang hanap sa buo. Walang hanap. Ayun, pagka ano binibila namin ng ano, ng pandesal sa umaga. Dagat na. Kaso sa kaya kami pupwesto dito. Ay, dagat na. Ay, may bantay. Magpapapasok kaya yan? Ngayon, dito na tayo. Ewan ko saan kami pupwesto na ito. Ayun o. Dagat. Andito na tayo. Sarap. Huwag ka nang bumiyahe. Dito na lang tayo. Ayan. Si Kenoy. Ayan. Shoutout ulit kay Kenoy. Bali, nakarating na tayo dito. Ayan. Kenoy. Ayan. Ako dito mamaya. Ay, sige kaya. Ayun, babalikan niya tayo mamaya para sa sunduin. Ganun. Tapos 9. Ay, maliligo tayo. Hey, dagat. Ayan na. Ayan. Ha, dagat. Dagat. Alam ni Kuya yung pasikot-sikot. Oo. Ayan. Guys, welcome to dagat. Siya na yun? Ewan ko lang. Ayun yung Kapitolyo eh. Malayo tayo sa Kabias na. Malayo tayo yung paliguan. Hindi na tayo, sabay na tayo maliligo. Ayan, uuwi tayo ng basa. Ligo. Ayan. Langhali lang. Pero ayos. Sulit. Alin?
Dito muna kayo. Hindi ko maano yung, wala tayong waterproof dito sa camera. Kaya dito lang muna. Yun, sakto. At may mga nakita kami ng isda dito, yun, nahatak yata nila yung lambat nila. Mo siguro. Sana Tabon marami sana. siguro na huli to. Kaya pupuntahan muna namin. Ayun, shoutout sa mga natin. Sa mga isda natin. Ayun, nahatak nila yung tali. Nahatak nila yung tali yung lambat. Para natin kung marami silang huli. Baka sakali magbenta na ng isda dito, makabili rin tayo. Ha? Hindi, pero nakakatibay ng ano yan. No, pati bata oh. Ayun guys, oh, grabe yung hinahatak nila yung lambat nila. Para siguro marami siguro huli. Marami yung huli to. Tingnan natin na may ng konti, baka mamaya may magbenta ng isda dito, bili na rin tayo sa sakali. Palaot na sila. Sila ulit, no? Ha? Mapalaot. Oo, papalaot na. Oh, yung mga nagbabalak mag-outing. Maganda pa ngayon. Sa hapon, umuulan lang. Punta tayo dun. Tingnan natin kung ano na-update sa hinahatak nila. Ano po madalas po yung nahuhuli po dito, kuya? Sari-sari. Sari-sari na po. Malapit na. Konti na lang. Pero yung bulsa na sa banta. Nasaan po? Sa banta. Yun po. Yung tinga niya. Shoutout kay kuya. Yung mga lokal dito. Konti na lang. Pati ako napapatras napapasabay ako sa paggatos bali nakapag ganun po pala yan, no? Ayun po yung isa. Akala ko po yun nandito, yung umalis dito. Pero meron na rin pong ano dito, kaya may mga bumibili na rin po dito pagka halimbawa may hango. Ano yun po yung paano po bentahan nyo dito? Per kilo or per kilo na po? Kahit ano na po yung sari-sari? Oo. Pagpili ka yung malaman. Apo. Hey guys, babalik tayo. At nag-dis na kami. Medyo saglit lang naman kami dito hanggang alas 9 lang. Actually, lagpas na nga eh. 9:15 na ng umaga dito sa Lingayen. Mahaba ng lambat na ginamit nila. Alin po? Hirap pa lang ganyan. Layo-layo na. Po. Kuntin lang yun, ano? Nahatak po. Ayun, nagsasalubong na nga po din, no? Ay, magkano sila? Ayun, no? Dalawa yan. Opo. Kasama yun. Kasama nila yun, nandun pala. Kaya pala sabi ko, parang ang lawak nung ano nila. Ayun guys, hindi ko napansin na yun, doon pala yung kabilang grupo sa may kabilang side na yun. Iba pa pala, magkano pala sila kasama pala. Kala ko isa lang, eto lang. Yung nandito sa area na ito, yung kinukunan ko kanina. Meron pa pala dito, sa kabilang side. Meron na. Ayun, isda yung sardinas. Daming ardengdon. Ang tawag niyan, kuya? Ardengdon. Ardengdon? Ay, mga ganyan. Ay, yung pinapatuyo.
Yung dinadaing. Parang tuyo. Oo, parang dinadaing ko. Yan yung tuyong original. Oh, yan yung original. Yan ba yung tuyong original? Oh, yan. Yan yung tuyong original. Binibilad mo na sa araw. Sa araw. Wala mga makikabilo eh. Sabay-sabay. Kaya nga po. Yan yung sayaw na talaga sabay-sabay. Ano kaya? Yung sayaw na sabay-sabay. Sayaw ng Pilipino. Ang sabay ko lang. Marami doon. Kaya nga po eh. Akala ko ito lang. Tinitingnan ko yung pala, dalawang grupo pala to. Dalawa yan. Oh. Sasalhin yan. Pagdating dun sa ano nila talagang paglambat nila. May puso yan. Hindi makakawala yung isda. Yung pala yung isda na ginagamit pala pagka anong gawa ng tuyo. Yung kanina, yung pinakita kanina. Ayun yung pinakauli niya. Alin po kuya, yung nakatali po niya? Oh, yun yung pinakabulsa niya. Nandun yung pinakamarami na siguro. Oh, kasi yung ano, hindi makakawalan talaga yung mga nahuli nila. Ay. Halo-halo na po kasi yan eh. Oh, lahat yan, sari-sari yan. Kaya yung mga March, February, mga ganyan. Kasagsagan na po yan. Oh, ano, pingka. Pingka. Panahon ng pingka. Yung time na ano, 2 jeep nakuha nila. Isang ano lang, isang hila lang. Ngayon po, ano to? Ang mga ganito, mga peak season na, mga Paano na po yung Tagulan na. tagulan? Wala masyado. No? malilit na. Pero basta at least may kahit paano po may huli. Meron, may huli. Hindi na ano lang po, hindi nawawalan. Basta hindi nasasayang yung pagod. Kaso ano ngayon, hindi daw. Tingka yung espada. Yung mga haba. Yung ba pingka ba yun? Pang tawag yun? Mga ate. Magalo pa. Malilit pa eh. Yan. Lalaki ka pa. Ikal ang testing lang. Kaya kabagat hindi lang. Kaya kung nandaw, binitagay. Ay, ito malalaki oh. Tayo sa kabila. Tingnan natin yung ano nila sa kabila. Saan nandito kaya? Saan pagbibili na ng ano ng ganyan? Saan magkano dyan? Ayan po ba tindera nila? Yung babae. Akala ko po dito. Apo. Apo. Sige po. Magkano po ba ang ano yun? Halo-halo na po yun per kilo? Ano yung gusto mo? Sari-sari. Ay, okay po. Pero magkano po kaya ang bali kay Ado po talagang sige. Pumili ka ay gusto mo, pumili ka din muna na kasi. Ay, okay po. Sige po, salamat po kuya. Sarap pangat po. Magkano daw? Ay, bali 300 kasi 1.5. Nakabil na kami. Ito. So, isa't kalating kilo, no? Isa't kalating kilo yung nabili namin na isda. Halo-halo na yun. Nagkamali pa kami ng dinampot. Napadampot kami sa ibang timba. Akala namin kasama yun. Hindi pala. So, guys, ayun, pauwi na kami. At, dito ko natatapusin yung aking video. At see you on my next vlog ulit. Guys, thank you nga pala ulit sa mga nag-subscribe. Kakain muna pala kami. Pero diretso na rin kami na uwi. So guys, dito ko natatapusin yung aking vlog. So thank you guys. Salamat sa panonood. At see you on my next vlog. Bye bye and God bless.